amiga, and today we are sponsored by Boy Zumba. Boy Zumba is located at the second floor of Robinson's Place, Iligan. By the way guys, they have their delivery, so that's from 10 a.m. to 6 p.m. And then for today, what we're going to do is we're going to showcase their halal nga mga menu. So halal means pwede siya kanon sa natong tanan, most especially sa atong mga Muslim brothers and sisters. Yeah. Okay, just so you know guys, si Mama nagpuyo pa sa Marawi for pila ka years? Marawi born. Marawi born siya. So pila ka years ito ma? Kitang pagkatao pag bayan mo natong 2000 katong pag-retire na nako sa Marawi. So mga more or less 30 years? So, okay, more than 30 years. Okay, so today guys, by the way, gusto ko na ko ipakita sa inyo tanan nga before, as you can see, na ko'y mag sa Boy Zumba. Okay, sa una po guys, nakadaog ko katong opening pa lang sa Boy Zumba, nakadaog ko cellphone, which is mo nang ginagamit ni Mama karon. So, Pag kani dili cellphone, di na ko mukhaon sa Facebook ba? Hashtag Dilandi Kasi. karon man na walang damhano nga long time partner din namo si Boy Zumba. Okay, so karon kita pagkaon, so now, let's start na mother. Okay, unsa mo first ganang tilawan? By the way, we have cassava cake, Chika chicharon. pansit sa chicks, Asa ni? Ginagat na Gidagat. Ginagat na calamares. opa gamba style, and Spicy chicken pizza. petso. Tingnan ko doy. Petso. Spicy chicken pizza. But anyway, sige, let's start na sa ato ang kanon. Sa sa ato na kanon. Let's try first the gidagat na calamares. So, ako kay mag-open ko gusto kong spicy chicken pecho. Oh my gosh, guys. Guys, magkinamot ko bahala. Sige ko ma-try your ano. Kamala na ko sa ngayon. Dama. Yummy. Lamig kayo. Okay Lamig. kayo. Okay kayo. Okay, magkinamot ko guys kay I don't know. Basta pa bitaw na ako sa Boy Zumba or ano mga kanan magkinamot ko. Paano to? Yummy kayo siya. Yummy. Okay kayo. Okay, so as we all know, Boy Zumba is so famous. Labi na sa kanang mga hugot lines bitaw nila. Okay, ikaw mabasa sa hugot. Hugot number 1 is kanang. Nana. Lami mahigog ma pero mas lami jud ning sinugba. Mura magbalak nun. Mura magbalak nun. So now we're opening gambas guys. Sorry guys, nahugot na gid siya guys. Pero kabalo mo gid mo mas lamig gid atong kaon pag magkinamot ta. Okay, so let's try the gambas. So basically akong ganahan ni kailan kasi mga lamas-lamas and all, and as we all know. Lamas sa kinabuhi. Hugot. Okay, kuan kay ilahang kuan kay sila mga hugot-hugot. So kani pod siya mga lamas sa kinabuhi. No, hold on. So guys, if you like spicy food, so perfect kani sa inyo ha ang Opa Gamba style. By the way, ganun ko sa ilang petso kay Hala kadako. very big. Sama sa gugma niya sa imo ha, very big. Oh, sana all. Sana all. Sige, may open na pansit sa chicks. Chicks kayo. Wow. Pansit ka. Ang mga silingan na nanaw sa mo, gusto mo magawas diri sa mong vlog ali mo ba? Pansit sa chicks. May mo iya naman dapat mapag, di ba? Mukbang man ni kana, magkamukbang dapat pinapakita nimo sa lahat. Okay. Like that. Yeah. In every celebration ginano dapat nagi pansit kay marag sa tinhuan pa, marag makalong life saya and all. Okay, next hugot is Relationship status gigotom. Gigotom ko. Bakit teacher? Kamu, dili mo ang mabalaka guys kung single pa mo. Kaya nga naman, mas maayo na magpabili mong single kaysa makauyab mo sa dili sakto nga tawo. Di ba? Mahungitin ako ma'am. Kanang murag katong bata ko. Guys, oh! Karuwa mo sa nalundog. Okay. You know what, the very main reason also nga nung akong ginapil si Mama Permis ako ang mga vlogs is because ako mga audience kay ganahan sila nga na si Mama ka. I don't know if you guys were able to watch the video nga. Nana siya 443,000 plus. So it's like almost 500,000 nga views on Facebook. So yeah, it's about that katong nagawa yung kawat kang Mama no. That was like during sa sugod-sugod pa lang sa what is this COVID. So up next, itong kanon is the Chika Chicharon. Training na ni mo man sa mukbang. Okay. Start. So pero tinuod katong para sige pangutanan ni Kuya Jab sa inyo ba? Nag-expect ka nga kanang may ani po, mag-vlogger, kanang Wala kanang gyud. to be honest. Wala gyud. Yun naman. Wala gyud ko gakon mo. Amot. Murag karon naman gutod na siya. Nga kanang nag-college na ka, murag dito nagsugod ba? Vlog ko. Wa damha. Yan ay pa ka nang ngani Oh, sure. Kaya apil po ko nga wa ko damha nga na apil po ko sa iyang vlog lang. Tama ko. Ano? Yeah, that's also one thing that I like about Boy Zumba kay grabe sa kawiti sa mga pangalan sa mga food. Next hugot is Kaon ra, white kita. Ano na? ano na lang. Ito lang ito natlawan. I think nakaano na ito tanan. Ano na? So yeah, pasabak cake. Bye. Sorry kay if murag medyo hugaw ta diri no but mo makinang. Laba di ba pag tinud lang gyud kinan anay nga Pinoy. Aning gyud kinan anay sa Pinoy kanang kitang kinamot barag kanang bubot na drabas kay lami ang kaon, di ba? So yeah. Fruit. Fruit na. Sa nahulog na. Tudun lang. May akin na to siguro. Ma, unsa na mga social media accounts ang naa ka? Oh, Kanang Facebook mo. Sa mo pa social media accounts. Unsa na ani mo? Naa ka? Facebook. Hmm. Okay, mura. IG. IG. O ganun isa. Sa to. Ito may langgam ba? Sa to gani. T nagsugod, T. Twitter. Kabalo mo nag-Twitter siya kay para lang
kuan iya kong i-follow kay manirang siya sa kuha. Then sa Instagram kay mana din siya nga Jo, kabalo bitaw ka pa nang si kasi kung si Corina Sanchez siya guwapo kay mga anak. Artist pa ipabal pero sa una gini nga si mama kay sa una pa lang kay nagakuha na siya kanang well, this katong adik kay pamay mga magazine dito sa Oh, ano. marami pa miga po yo. Kan mga magazine mga Star Magic kasi ito Mega Star, Flash, ito basta daghan pa. sa mga anak adik kay 1980s, 90s. Sa marami pa miga po yo. nga siya. Mabot sa mag-marketing. Mag-marketing. Madito ka na sa Sorry. unfortunately dili makakaon sa mama sa gambas kay halangan man siya. Pero Magkaba makaon lang yan. Yeah. Now we're going to try out cassava cake. Next, ano yun? Ayaw pa blind kay dili ka buta. Ah! Wala na nahulog. Nami baso nga boy ba? Yeah, again guys, I think that's like 1 year or 2 years ago, no? 2 years after sa cellphone. Yeah, di pa ko kay si mama ato guys kay kanang sige siya pamugos sa mga mobile sa cellphone niya kay mapay kwarta ano din surti gyud kay tumanu timing kay niya timing na kay phone. So mo tawo siyang gati kay surprise bigla ko siya. Nami kayo. Ano? Nami. Ano sa condense di ba? Ano siya sa una pa na siya, I don't know, parang sa ubang mga mama dala. Balag may kwarta basta kay snack. Ah, okay. True gyud na sa una, bala ka na nam. Balag pitos ba? Basta kay ami ang kaon. Balag pitos basta kay lami ang pagkaon. Especially kani snacks, okay. Last one. Taon na love ko niya, karon labyan na lang ko niya. Okay, so yun na nga guys. Again, we would like to thank Boy Zugba Iligan for sponsoring our food. Okay, pag message. So again, we have Opa Gamba style. This is the gidagat nga kalaman. Gidagat nga kalaman sa bawon siya ibiyahin mga gidagat. And then we have pancit sa chicks. Dayon what's Chika chicharon, kasama cake, and ang favorite ni ang saan pagbasa? spicy chicken, Kani. pizza. Thank you very much Boy Zugba Iligan. Thank you very okay. Thank you very much Boy Sugba, Robinson Place, second floor, Iligan City. Most especially to Most especially to Miss Jo Luisma. Miss Jo Laisma of Okay. Boy Sugba. So there you have it guys. Again, so if you're looking for mga mga halal nga menu, so you can go check out Boy Zugba Iligan. So again, you're located at the second floor of Robinson's Place, Iligan. And again, lang delivery time is 10 a.m. to 6 p.m. Delivery time. Delivery time 10 a.m. to 6 p.m. PM. Oh. Pero 10 a.m. to 6 p.m. Okay, so again, thank you very much Boy Zugba for sponsoring our lunch today. I hope that you guys like this video and please do give this video a thumbs up and please subscribe to his channel. Please subscribe To his channel. to his channel. Please subscribe to his channel. Subscribe already. So yeah, there you have it guys. Thank you very much again for watching this vlog. So this video, beside vlogger for today, Sean Dela Cruz with my mama. Ay, uy, kabalo mo siya mama. Ano si Bebs? Ano ka Bebs? Ang dinod yung ngala is Mercerita. Ang nickname is? Nice. Ito, Bebot. Kamar kay kado. Bebot na siya, Bebot. So yeah, saying thank you very much and in everything that you do. Well, God. May God be praised. May God Be be praised. praised. Oh, may God be praised. Bye-bye. Thank you. Boy Sugba.